Ikaw din, bebe. Paano? Good morning, guys! So, yes, today is Monday, yes. So, parang day off ko kasi ginawa na naman ako ambulance nurse. So, yeah, I didn't upload for the past days, Saturday and Sunday, yun. So, super busy lang talaga sa work. And, tawag dito, yun, dumating na ang DOH kasi accreditation namin for licensing ba, I guess. Parang renewal, parang ano, I don't know. Basta nag-prepare kami sa OR&DR and I will put the clip of that video na nag-video kami ni Mac sa OR&DR. And yeah, for the past days, guys, parang I feel so down, I feel so, alam mo yun, parang basta nakakalungkot lang, nanulungkot lang ako. May time ba kayo, guys, sa mga ganun na parang may yung mood nyo talaga sobrang ang hirap lang mag-boost kasi I don't know, it's just everything reminds me a lot of things. Parang yung scent na maamoy ko, it reminds me of an event or someone, yung mga bagay na nakikita ko or places that I have been to. I don't know, sobrang emotional lang or what, I don't understand. Kinda depressing. So yes, kaya ang gagawin ko today, I'm gonna work out again para mawala yung mood ko ng ganito. Sobrang pakit talaga, guys. It's dragging me. Kahapon wala akong natawa maghapon. Natulog lang ako sa bed ko maghapon. Literally maghapon. Nagising ako 4 na or 5, I guess. Tapos kumain lang ako. Pagkatapos kong kumain, nag-lunch na naman ako dun sa sala namin. Ganun lang. Hanggang 11 p.m. Never akong nag-edit. Wala akong ginawa. Tapos wala akong ganang manood ng mga YouTube videos or something like that. Kasi dati, nasisiyan na ako sa panonood lang ng mga video. Ngayon, as in talaga. Guys. Iyak na ako. So, I'm gonna work out para naman gumanda ang mood. Para gumanda ang circulation ng katawan. So, yeah. I'll see you guys later. So, I'm ready to do my workout. I'm wearing my, what do you call this? My jersey when I was still in college. Kasha pa siya. And my leggings na 3/4 lang. Ayan. Ito yung may reflector sa likod. Ganyan. Para pag nag-jog ka ng gabi, makikita ka nila. Hi! Nakaakyat ka na naman. May kanin ka pa po. So, yes! And hindi na ako nag-rubber shoes kasi I'll just gonna do the workout na yung basta yung mga nasa yoga mat lang ako. So, yeah, let's start. Ginagawa mo! Ikaw din, bebe. Ikaw din, bebe. Ano? Wala pinandagan na cellphone. Ang cellphone na, Jai. Ba't nasa iyo yung cellphone ko? Ba't mo kinuha? So, I'm done with the workout. Grabe. Sobrang nakakapagod. Sobrang sakit sa legs. Tapos sabi ni Bebe, kaya mo lang, kaya mo lang. Tapos ayaw daw niya ayoko na exercise. Nag-aaway naman tayo. Sabi niya kasi nagaw niya kasi yung ko yung yoga mat ko. Gusto niya rin mag-yoga mat. Tapos kinuha ka niya. So, hindi na ako mag-exercise. Tapos pagod na ako. Kaya today, I'm gonna proceed with my laundry. And then, I'll be announcing the winners of my giveaway. The winner lang pala. Isa lang pala of my giveaway.
giveaway tonight in my Facebook page. So, while you are watching this one, naka-announce na dun sa Facebook page ko kung sino yung nanalo. So, yes! See you guys later! Sakit ng ulo ko. Grabe, nawalan ako ng oxygen ata. Hey guys! Good morning, everyone! So, yes, I'm gonna end my vlog. And before I end, I'm gonna do a shout out. Where is my notebook? Ang gulo, ang kalat ng kwarto ko ngayon, guys. Lagi nang makalat, pero this is so much makalat kasi nag-bake si Bebe Kaus kagabi dito. Nag-bake. Nag-bake siya ng kanyang mga clay. So, yes. Hala, yung nilagay niya sa pinag-bake niya. Excuse me. So I'm gonna do a shout out now. Let me just put this iPad here. Yes, and excuse that. Nakalinis tuloy ako. Aray ko. Yeah. So let's start doing the shout out, and let's start with Sis Smile G. Hi sis, very active. Super energy. And hi to Angelica Bernaldez and All About Bass. Ayan. Hello sis. And sis Charmy Lagaso. And Tracy of Life Outside the Philippines. Hello. Hello. And Saya Nikki. And then who else? Katie Licious. Hi sis. And Ashley Mangaya Life Work Vlogs. So hello. Hello. And hi to sis Jin's List. To Super Eon XIV, hello sis. And then Christine Rose Yasay, yan, very consistent sa pag-message sa akin sa FB, hello. And then to sis Regine Katane, hindi ko maintindihan yung sulat ko, guys. And then to sis Akira Lynn Lee Vlogs. And then to Suburban Mama 16 Vlog, ayan. And then to Sandra's Diary, and then to Navy Doc White, hello mga sis. And it's me, Jaja, and sis Heart Z Red, and Andrea F. Natura. So, hello sa inyong lahat, and thank you so much for watching, and for commenting, and for actively participating in my, posts, and sa mga videos ko. Thank you so much. So before I end my vlog, I want to ask you a question, guys, and I want you to comment your answer down below. Please let me know what content or what kind of video do you want me to produce or you want to see here in my channel. So ayun, anong video ang gusto niyo makita sa channel na to? So please comment down below, and I will be doing that kung ano yung mas malaki. So I'll see you guys. Bye!